So excited akong buksan at ipakita sa inyo yung aking binili. Ito na guys. Hello guys, so welcome back to my YouTube channel. So in today's video tayo ay mag-unbox. So ano nga ba yung i-unbox ko? Ito yung binili ko sa Lazada. So nag-sale si Lazada noong 27. So bumili ako ng item sa Lazada. So ito siya. So ano nga ba laman nito? So ang laki, diba? So 3 days lang dumating na siya. Sukatin natin. Dalawa. Tapos sa side, mga ganito. Sa likod, ganito. So, ano nga ba ito? So, ayan, nakita nyo sa thumbnail kung ano yung aking box. So, ito ay professional makeup storage case box. So, in-order ko siya sa Sky Shop. So, ang halaga niya ay 598. So, nakuha ko lang siya ng 398. So, dahil naka-discount ako ng 200 plus shipping fee na 45 pesos. So, ang halaga lang niya ay 398. So, parang 400. So, ayan guys. Bubuksan na natin. So, excited akong buksan itong box na to. So, ayan. So, open na natin. So, ayan. Seal na seal siya. Meron siyang ito, plastic sa labas. So, sabi meron din siyang plastic sa loob. Tingnan natin kung maganda yung quality talaga nito. Yan. So, ito na siya guys. So, yan. So, sabi meron pa daw itong plastic sa loob. So, ganun sila kaingat sa mga items na bibili mo sa kanila. So, 3 days lang ay dumating yung aking parcel. So, excited akong buksan at ipakita sa inyo yung aking binili. Ito na guys, malapit na. So, ito siya guys. Diba, saya-saya. So, yan na siya guys. Sarap na natin. Ito, meron siyang plastic pa sa loob. So, yan guys. Ang ganda. Wow. So, ito guys, yung aking in-order. So, ang ganda, diba? Sealed na sealed. So, may plastic pa siya. So, nakatingin ako sa ibang shop. So, parang medyo pangit yung mga comments nila. So, ito yung shop na napili ko. Yung Sky Shop. Kasi sabi, dami magandang comments. So, parang quality naman. Ito, leather daw yung kanyang, sabi leather daw, yung kanyang balat. Ayan, buksan natin. Yes. Wow, ganda. Ayan, tingnan natin. O, tingnan nyo guys. Sabi leather daw siya. Parang leather nga. So, ito pa siya. So, guys, samahan nyo ako. I-open natin siya. So, ayan. Ano ba siya i-open? Ito. Tignan natin kung maganda yung quality. So, yan. Gan-tiraran. So, ito siya, guys. Oh, ang laki. Ang laki rin niya, guys. Oh. Pag binuksan mo, so, tingin ko ang dami mailalaman. So, yan, guys. Oh, ganyan kalaki. Yan, sara mo. Sara mo. Sisara mo siya. Yan. So, sabi may susi daw to. Hanapin natin yung susi, guys. Hanapin ko nasaan yung susi. Saan kaya? Wala akong makita yung susi. Ayun. Ayun, guys. Ito yung susi niya. So, testingin natin, guys, yung kanyang susi. So, ito. First time ko, guys, magkaroon ng ganito. So, happy ako.
Dahil nabili ko na siya. So, ano nga ba yung ilalaman ko dito? Siguro yung mga gel polish kong mga binili. So, yan. Sara natin, ha? So, para siyang, mamahalin. Yung guys, ang ganda. So, sabi dito, may susian. So, ilak natin. So, yan. Try natin ilak. Gamit ang susi. So, ito guys yung susi. So, yung susi guys. Yan. Tapos, paano ba ito ilalak? Pakanan, pakaliwa. So, guys, di pa ako marunong mag-lock. So, paano ba siya ilalak? Yun, parang nag-lock na siya. So, pang natin buksan. So, ayan guys, nag-lock na siya. So, kung meron kang mga makukulit na bata, gustong kalikutin itong mga gamit mo, so, hindi niya mabubuksan dahil meron lock. So, ayan guys. Saya-saya, diba? So, buksan natin kung mabubuksan natin. Baka hindi natin mabuksan. Paano ba ito? Mag-open. Laki. Oh. Yun. Yun guys. Nabahan ako dun So yan guys. Pag-aaralan ko muna kung paano ko bubuksan. So, ito siya. Pagbukas mo, yan. So, parang katulad din sa amo ko dati. Parang ganito siya kaliit. Kala ko maliit siya. Yung pala malaki rin. So, tamang-tama lang ang kit-kit niya. So, yan. Buksan natin. Wow, sa halagang so, magsesil ngayon uli yung Lazada sa April 4. So, kung gusto nyo bumili na kayo kasi tingin ko wala namang mga gas-gas. So, 10 star kayo sa inorderan ko sa Sky Shop. So, ang ganda. So, yan. So, ano nga ba yung mga ilalagay ko dito? Ang ganda guys. So, wow. Susi ano pa. Social na. Ang aking gamit. So, dito ko ilalagay yung makeup ko or yung something. So, try natin maglagay ng mga makeup kit. So, yan guys. Tingnan nyo kung gaano kalaki siya. So, ito yung aking i-advance. So, yung aking mga parnelia. Yan. So, ito. Yan. Yung aking mga hindi ko siya sure. So, yung mga lipstick. Yung makeup. So, dito siya. Tingnan natin kung kakasya lahat ang aking mga makeup kit. So, yun guys, ang dami niya. Siguro itong mga brush, ihiga natin para hindi siya madaganan. So, pagka gagamitin lang natin, pwede natin itayo dito. So, ito.
So, ito, marami pa siya. Mga brush. So, yan. Kung gaano kadami yung ating mailalagay. So, bagay siya sa mga bago pa lang mag-start. So, isara natin. So, yun guys. Ito siya lahat ng aking mga makeup kit. So, gas-gas naman. Kung may gas-gas pa siya, wala naman. Social na guys. Social na yung lola niya. So, yan. So, yan guys. Ano masasabi niya? Ito siya kalaki. Ito siya ibabaw niya. Ito mahaba. Yan, laki. Tama lang guys. Pang personal use. Pwede rin pang pag magme-makeup ka sa labas. So, yan guys. Buksan natin. Dararan. So, yung aking organizer. Pwede mong ilagay dito yung mga brush. So, yan. So, yan guys. Sana natuwa kayo sa aking unboxing. At sinama ko kayo sa aking journey dito sa aking pagbili ng makeup box. Sana inyong nagustuhan. At huwag kalimutang mag-like, comment, and subscribe sa aking YouTube channel. And comment down below kung meron kayong mga question or katanungan. At para masagot ko, comment down below sa mga comment box. So, hanggang dito na lang guys. So, happy naman ako sa nabili ko. Yan, satisfied and happy. So, yung mga gel polish yung aking mga ilalagay dito. So, parang nakaipon siya. So, yan. Masasabi ko, sa binilan ko ay 10. Quality niya maganda. Parang original. So, halagang 400. Meron ka na nito. So, order na kayo ngayong April 4. So, lagay ko dyan yung link. Hanggang dito na lang. Bye-bye and God bless. See you on my next vlog. Abangan niyo po yung aking next vlog. Yan yung mga gel polish. So, hanggang dito na lang. Bye-bye. Hello guys. Like, comment, and subscribe po sa aking channel, Lolie Arabit. And click nyo na rin po yung notification bell para updated kayo sa susunod na aking video.